Hello, magandang araw, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po si Lakay Music Lovers upang ihatid sa inyo ang mainit na pasasalamat sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa inyo, 55,000 viewers and 2,000 subscribers sa inyong pagtangkilik sa Lakay Music Lovers. We started to join the YouTube community last November 6, 2022. And we earned these viewers 55,000 and 2,000 subscribers. That's why we pass the requirements of YouTube community. So we are now a legitimate partner of YouTube community dahil po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyo. Sana po nakatulong ang aking mga kanta sa inyo habang kayo ay nagpapahinga na galing trabaho. Maraming salamat mga kapatid, mga viewers o whatsoever ang mga magiging viewers ng Lakay Music Lovers. Dito naman po sa YouTube community, maraming salamat po sa inyo sa inyong pagtangkilik kay Lakay Music Lovers. Nagkaroon po ako ng mga anak dito sa YouTube community, brothers and sisters. Maraming salamat and I will stand that. And I appreciated that. Maraming salamat sa inyo. At kung hindi dahil din sa inyo, hindi ko maipapasa ang requirements ng YouTube. Dahil sa inyong suporta, nandito ako ngayon bilang monetized or partner of YouTube community. Again and again, maraming salamat sa inyong lahat. Ngayon po, ang gusto ko ma-share sa inyo ang pagdarasal sa anumang oras, sapagkat hindi ko po nagawa itong aking YouTube kung wala ang gabay ng Diyos. At ganun din po sa inyong lahat, hindi nyo magagawa akong suportahan kung hindi kayo ginagabayan ng Diyos. Kaya naman po, huwag tayong makalimot, magdasal, nang sa ganon ay maging maayos lahat ang ating gawain. Maraming salamat po sa inyo at abangan nyo ang pangalawang kabanata nitong aking monetization dahil po marami ang nagmamahal kay Lakay Music Lovers at nagbigay ng kanilang greetings. Meron po ako mga ilan bisita dito o panauhing pandangal ng Lakay Music Lovers just because of this monetization of Lakay Music Lovers. Kayo na po ang kumilala kung sino-sino po sila. At hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all. Nandito na po ang aking mga VIP visitors upang ihayag nila ang pasasalamat nila sa Lakay Music Lovers. Maraming salamat po. Magandang gabi, Kuya Lakay. Welcome to the YouTube Partners Program, Lakay Music Lovers. Ayan, you did it. Congratulations. Good luck and God bless. Bye-bye. Hello, ayan, good evening, good morning po sa inyong lahat. At sana nandyan po tayo sa maayos na kalagayan. Lalo na yung host natin ngayon. Ayan, si Lakay Music Lover. Ayan, Kuya Lakay. Ayan, congratulations. Ayan, nakuha mo na yung inaasama-sa mo na Monica. Ayan, congratulations sa iyo, Kuya Lakay. Sana marami ka pang makilala na kaibigan at saka sana
medyo mahinahon tayo ha pag nasa LS tayo, kasi minsan si Kuya Lakay ay may tapang ba pag makita mo sa LS niya, parang makita mo talaga na hindi natin pwede siyang biro-biroin. Yan, bawas-bawasan lang natin Kuya Lakay yung natin, yung HB, yun ba, HB. Ayan, Kuya Lakay, congratulations. Ayan, sana marami ka pang makilala katulad ng mga nandyan sa baba ng mga bisita mo. Ayan, sa team mo, ayan, sana nandyan din siya palagi sa inyo. Ayan. At saka maraming salamat po Kuya Lakay sa palaging pagsuporta sa channel ni Kabutoy. Ayan, sana tatagal pa yung natin pagkaibigan. Ayan, ganyan lang po. Ayan, maraming salamat Kuya Lakay, and congratulations po. Salamat po. Hello guys, good afternoon. Nandito na naman inyong likod, Jomar Bingoria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela. So today's video guys, magbibigay lang tayo ng congratulations to our friend in YT World. So ayan guys, congratulations Lakay Music Lovers sa iyong pagka-monetize. So ayan guys, isa ka ng ganap na YouTuber. So salamat sa mga tumulong kay Lakay Music Lovers. Sana ipagpatuloy mo ang iyong journey sa iyong YT, kasi dito sa YT may pera dito kapatid. And sana magbigay ka rin ng tulong sa ating mga kapwa Pilipino. Hindi lang yung inspirasyon, hindi lang yung pagtulong, ganun din na gumawa ka pa ng mas maraming content mo, nakakaaya-aya, nakakaganda at miss na panoorin sa iyong YouTube, para ganon mas marami kang mga kakaibiganin dito sa YT World. And continue the good work, and sana huwag kang magbago kung lalaki na lalaki ang iyong YouTube channel. Ayan. So yan lang guys ang ating greetings kay Lakay Music Lovers. So yan guys, bye-bye! God bless us all! Adios! Hello! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa ating lahat. Dito po tayo sa premiere ni Kuya Lakay. Ayun. Hello, Kuya Lakay. Ayun. Nais ko lang pong batiin ka ng congratulations. Ayun. Finally, kasi wasyo ka na rin ni Lolo YouTube. Ayun. Welcome to the YouTube world. Ayun. To the Harang world. Dito sa YouTube, congratulations to you. Ayun, sa pagtatsaga-tsaga, sa pagla-live at pagpipremiere at sa lahat. Congratulations Kuya Lakay. At syempre, salamat po sa inyong suporta Kuya Lakay. And thank you po sa lahat ng inyong binigay na suporta po kay Kuya Lakay. Ayun po, finally, monetize na ang kanyang YouTube channel. Basta keep on going lang Kuya Lakay. Basta laban lang sa pag-upload, sa pag-content, paggagawa ng mga video, at syempre sa pagla-live kung may oras. Ayun, kahit busy ka man sa iyong anak buhay, ayun, nakuha mo pa rin mag-support at syempre ang pag-YouTube. Kaya start, always keep safe and always take care po Kuya Lakay, and God bless always. Congratulations Kuya Lakay. Ganito na lang po. Bye-bye. God bless everyone. Bye. Everyone, hi. We're here today to greet Tay Lakay Music Lovers, and congratulations on your monetization, Tay. Ito na yung pinaghirapan mo na mga live streams mo and premieres. We are here to pray for you to have more blessings on your YouTube, more supporters, and more blessings to come. Nagsisimula ka na tayo, you are monetized already, and ito, sana tuloy-tuloy na. Asahan mo ang patuloy na suporta at pagmamahal from the Romancos. We're always here to love and support you, Tay Lakay. God bless you. Congratulations again. And more blessings. Bye-bye.
Hi, sir! Ayan, salamat. Ayan. Sir, dahil naimbitahan mo akong maggawa ng video greeting sa'yo, ito na nga. Congrats kasi excuse me. Congrats kasi isa ka ng ganap na YouTuber. Congrats kasi monetize na yung channel mo. Ayan. Nagbunga din lahat ng pagtsatsaga, pagpupuyat, pagtitiis. Yan, lahat ng pagod. Narating mo na, sir. Ayan. Dahil dyan, isa lang masasabi ko. Pagbutihin pa ang pagwa-YT, huwag mapagod. Wag sumuko, laban lang. Laban lang at alam kong darating ang panahon na may bunga din lahat ng yan. Ayan. Salamat, sir, kasi kahit bago pa lang tayo magkaibigan sa YT, ayan, napaka-supportive mo sa channel ko, sa amin lahat. Ayan. Salamat, sir. And once again, good luck and more power to your channel. Bye-bye and God bless. Hi everyone! Ako po ito si Miss Angela na bumabati ng congratulations sa host na si Tay Lakay or Lakay Music Lovers. Ayan, sa wakas ay monetize na pong iyong channel, Tay. Siyempre, God bless sa mga tumulong sa'yo para mabuo mo ang iyong 4K na watch hour na hinihingi ni Lolo, at sana magkaroon ka pa ng maraming friends and subscribers dito sa iyong channel. At God bless po sa lahat. Ayan lang po. Hi guys! This is Elenius channel and babatiin ko lang ang bagong monetized channel this month. So, congratulations to the newly monetized channel. Sir, salute! Lakay Music Lover, congratulations sa inyo and I wish you more subscribers to come. And ayan na, finally, sa wakas, nakagraduate ka na din sa pagkikipagbakbakan sa iyong WH. So, God bless you more, sir, and thank you so much for supporting my channel, and andito lang kami to support also your channel. So, yan lang guys. Thank you so much. Bye!